sa lahat, ang ganap natin ngayon guys, since I'm so hungry, so gagawa tayo ng very quick na snack time. So, I use that garlic butter bread or French bread, and then I use vintage cheese and also Parmesan cheese. Gagamitin natin siya sa toaster oven. So ito guys, nilalagay ko lang siya sa fridge. So i-open natin siya. Very quick lang to guys. So since ako lang naman, gagawa lang tayo ng sapat para sa akin. Ang nakagandahan itong bread na guys kasi may mga slice na siya dito. Yan guys. Yan. Look. Tapos, lagay natin sa ulit sa threads. Tanggalin natin to. Wrapper. Na yung brown. So yun guys, mag-slice na tayo guys doon. So ito na yun guys, tapos ko na siya na slice. So ilagay na natin siya rito. Kasi siya na, durog-durog na siya. Yummy. Ayan yun, durog-durog. Ako lang naman din kakain. And then after that guys, just a little bit of Parmesan. It's up to you naman kung madamihan nyo ng Parmesan. But for me, just a little bit. Yan. It's enough for me. Very quick lang to guys. Then after that, ilalagay na natin siya sa toaster oven. So, hindi yan na guys. Ilalagay na natin dito siya sa toaster oven. Yan. Yan guys. Antayin natin siya guys sa mga yan. Kita nyo, nagre-red na siya. So, it means yan. Siguro mga 3 minutes. So, guys, ito na siya. Luto na siya for 3 minutes lang guys. Ito na yung merienda ko guys. So, let's snack mga inday. Let's move this one. Kasi very hot. Ano na ako? Kasi nagutom na si ate guys. Cheers! Cool! Very yummy and delicious guys. Delicious. Let's eat mga inday. Panalo. Napakadali lang niya gawin. Let's drink Coke.
Nagutom kasi ako guys. Sobrang gutom ni Akits. Thank you very much pala sa lahat ng naging kaibigan ko, sa lahat na nag-subscribe sa akin. Patuloy pa rin kayo mag-subscribe sa akin. Thank you very much guys. Grabe, sarap talaga mga Inday. Love it. Cheers. So yun lang guys, I hope na nag-enjoy kayo sa very quick ko na recipe about sa snack. So, kahit sa'yo nito guys, kayang-kayang gumawa. Kahit anong bread, kahit anong, basta mayroon na kayong cheese, any kind of cheese, pwede. So, yun lang guys. Bye-bye everyone. See you soon. Ma!